hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Okay, laban Laila at talagang lalaban si Laila de Lima. Perming palaban yan basta sa ikabubuti ng ating bansang Pilipinas. Senator Laila de Lima will always fight for the right of the human rights and for the justice. So, Diyos marahay na hapon po sa indugabos mga tugang. Yaon na naman po kita sa sarong oras na programang Bareta Action asin Impormasyon. Digdi po sa Pioneer Radio Station here in Rincon, Nada, RPN DCKI. At sa tuya pong makakaibanan, nasa technical side po si Chief Engineer Abelin Don Toralio, and of course nandiyan pa man po sa information si Rodel Cesar. Ay, si Jimmy Guanson. Ano ba yan? Sino ba yan? Sorry. Ay, medyo lang na ano naman kita dahil kabul ako ng oras. Difficult kaya. Pero time management tayo. Time management lang can handle the time. So, yaon man po duman sa transmitter si Sir Felix Lagrimas. And of course, ang sa iyang kasama duman, mayo pong iba kundi si Aldrin Orlando. And of course, ako man po ang sa indang
a regular host of this program, Bareta Aksyon, Asin Impormasyon. Mayo pong iba kung di si Kagawad Elma Dilima Gasper nagsasabing, good afternoon po sa indo lahat na tagapaghinanyog ng programa. As usual po, mayo pong pagkakaiba yan. Permian, araw-alda po, kaya hinanyugon ta po araw-aldaw. Kasi lalo po nasa kasagsagan na po kita, yan na lahat na po, nag-proclamation na ang national candidates for their national campaign. Ang programa pong ini, hatod po sa Indo, kan principal sponsor, na mayo pong iba kong DC Hussein, Schönborn of Germany, and of course ni Senator Laila de Lima, Kagawad Melnanda de Robles Morallo, Butchokoy Rex Oliva, and of course ni Rodolfo Jeff J. Poetino. And of course, ang mga anuman sa Cheryl Beauty Salon. It is owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. Pag gusto niyo magpagayon-gayon, araw ko, na medyo, sabi na naman kasubago, kaya itong makaurulay tayo, marami kaming kadakol kan bisita mo, kadakol kan bisita mi kasubago sa barangay. Congratulations nga pala, Barangay San Agustin, ang ginibo pong Federation Secretary, Barangay Secretary Federation of Irigas City, very successful po. Thank you po sa lahat ng mga bisita na nagsidalo po. Si Director Elmer Pinolio, and of course sa iya pong mga angels, sana si Ma'am Arlene, si Ma'am Nangabayon, and of course nakahabol po si Ma'am Nangabayon. Pero very successful po yung ginibong almost 100% po yung schedule nila doon sa ginawang monthly Barangay Secretary Federation kaning Ciudad Can Iriga. Again, ang programa pong ito hatod pa sa Endocan Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. Yaon lang dyan po yan sa market site. Si gusto magparapagayon-gayon at always looking fresh, cool, and beautiful, nandyan po. Magdyan lang po kayo sa Cheryl Beauty Salon. And of course, kiyos dyan sa Mama Betty's Farm. Kung kaipuan po nindo ng panghanda, igwa kayo mga event, big or small events, ay ang magduman lang po sa Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bondal. And of course, kung ang anuman kaipuhan ninyo ng lugar, ay may mga events po kayo. Kaipuhan ninyo ng lugar, may rooftop po, mayroon sa baba, mayroon sa garden. Dyan lang po kamo sa Lazar Resto Bar and Water Refilling, owned and managed by Mrs. Letty Polton. And of course, kung ang sa inyong kabayo, o ang sa inyong motorcycle, or ang sa inyong mga tricycle ay may diferensya po at kaipuan pagayon nun, magdyan po lang po kamo sa Ranghe Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tesgonowon Razon. Before I forget, ayan, happy birthday to my love who is watching right now, Vincent Peter Epi of Toronto, Canada. He is celebrating his birthday today. Hello, my love friend, Vincent. Happy birthday. I wish you all the best of the best. Love, your love, more blessings, good health, and happiness. Of course, happiness. God will always bless you. I love you, and continue, keep up the good work. And again, the happiest birthday. Enjoy your happiest birthday. So, Laila de Lima, ating ipanalo. batiin ko man itong si James Solio, Sas, my love. Welcome home. And to Muhammad Manan of Bangladesh na laging nakaalalay sa ko, even though he cannot understand what I am talking about. At least he knows how to kaway-kaway lang. And of course to Muhammad Al-Sabri Egypt, and of course kay Ahmed Al-Nabi of Egypt also, Timur Khan of New Delhi, and of course to Summer Seed, to Don Victor, Walter Frederick, and of course to Osman Khan of what is your legs now? Continue. Always be careful. Hello also to Ruben Acabarles Jimenez, or is watching right now. When be early tomorrow. Kailangan kita bukas, so maaga ka. So, andyan pa ba yung mga entourage natin? Si Alice, si Alea, andyan po si Maria Gina, and of course, andyan pa ba si Mercy. Ipanalo ang laban. And of course, sa duty officer of the day, Kagawad Roderick Baalga Katimbang, and your family. Sitwasyon, maulad ng nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi trobo. Laban, Laila.
siya at pag-asa. Okay, Robredo Roadshow continues in her native Bicol, of course, Bicol region. Opening itinerary, supporters of Vice President Leni Robredo unfurled banners from a building and rained confetti on her motorcycle on last Wednesday, yesterday, as it passes through Gubat town in Sorsogon province. One of the first stops of her presidential campaign following her February 8 proclamation rally in Naga City, forum niya doon sa Naga City. Legazpi City, Albay, Philippines, Vice President Leni Robredo continued barnstorming through her native Bicol yesterday, speaking in the local language. And hello also to Maria Gina Andalis Damayo is also watching. Uwi na kayo. Sa bagay, pwede kayong mag-stay muna dyan. But anyway, tomorrow, happy birthday, Mama Lourdes. Tinagman na sana ka ang bukas. Nagbiro nga ako kay Kapitan na, sabi ko, Kaps, nasaan na yung uniforms natin and nasaan yung natin yung allowance, because every tinagba noon meron kayong uniform, there is said uniform and allowance, so I am asking it for it. So from a roasing campaign kick-off in Naga City on last Tuesday, Robredo and her running mate Senator Francisco Kiko Pangilinan visited the provinces of Camarines Norte and Sorsogon before heading to Albay. Most of their senatorial candidates accompanied them, of course. Tayo na't lumab. Again, hello to my friend, my love, Vincent Peter, who is celebrating his birthday today. Happy birthday. I said I wish you all the best and celebrate your happiest birthday. With, of course, your daughter who is now leading to graduation of your medical Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay, thinking of supporters for their united stand and saying that they would have no cause to be ashamed of her future governance as president. From a rousing campaign kick-off in Naga City last Tuesday, Robredo and her running mate, Senator Francisco Kiko Pangilinan, visited the provinces of Camarines Norte and Sorsogon before heading to Albay. Most of their senatorial candidates accompanied them. O ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat I can assure you that if you help me, ang sabi ni Leni Robredo, running for president, isang Bicolana, I assure you that if you help me, whatever my husband started, ayan po, kung tutulungan natin si Leni Robredo sa doon man sa anumang na sila na umpisahan ng kanyang asawa, she will continue. Ipagpapadagos po niya and to strengthen her governance so that you will not be ashamed of me. You will not be ashamed of Leni. Because of all the presidential candidates, I believe she is the most qualified to be the next President of the Republic of the Philippines. Ang sabi niya, referencing her husband, the late Interior Secretary Jesse Robredo. She thanked the officials of Albay. Pinapasalamatan po niya ang opisyalis sa Albay, who she noted were united in backing her, na sinusuportahan po ang presidential candidacy ni Leni Robredo despite belonging to different parties. Ayan po, thank you, Governor Salceda. Robredo emphasized the importance of a united stand in an interview on Monday, the eve of the start of the formal campaign period. Ayan po, saying it was an opportunity for us to develop the region despite differing parties' affiliations. Albay Governor Al Francis Bichara and Legazpi Mayor Noel Rosal. And si Noel Rosal, I met him already. He's ang bait po niya. Former allies and now political rivals have declared support for Robredo. Thank you. Kung sumuporta po lahat ng Bicolano, sabi nga ni Lolo General, we have to invite each
5 each para sitiyak na po ang satuyang panalo para magkaroon naman tayo ng presidente dito sa Bicol Region at nagkataon pang nandito sa mismong lugar natin sa Kamsur. Mayors in the province are backing her as well. We are 100% for VP Leni as the next President of the Republic. Yan po ang sabi ni Mayor Das Maronilia, President of the League of Mayors of Albay. Ayun po. Chinelas leadership? Ano ba yan? What does it mean? The Vice President continues to be guided by her husband 10 years after his death in an airplane crash. Ayan, 10 years agad. Matagal na kasi kailan lang, 10 years agad. She kicked off her presidential campaign in their hometown of Naga, where he served as mayor for 3 terms and where she herself began her political career. She told the Bicolanos that a victory for her would be a victory for the neglected region. Yes, sabi ko nga noon nung there is a na nagbisita, may mga kuan tayo noon, tinagba rin noon. Yung mga float, pagtapat po ni Governor Villa Puerte po doon sa float na yung ng San Nicolas, San Isidro, San Agustin, Parina, etc., Rosan Roque, nagtanong po si Governor Meg, ito namang float na ini, anong cluster naman ini? Sabi ko, pagsabi ko ng San Agustin, kaibanan po ang San Agustin. Abi, ang bilis ko sinabi na, kaibanan ang San Agustin, the most neglected barangay here in Rinconada. Napatunga yan si Governor Migs. Sabi niya, bakit naman? Sabi nga ng mga kong kagawad, sobra ko naman, bakit diniritso mo ng ganun? Oh no, I'm very frank. If it is the right for our place, dyan po ako. Prangkang tao po ako. Hindi ako marunong magpaligoy-ligol, hindi po ako marunong magsinungaling, hindi po ako marunong ng kung anong kaikikan. I always be frank. Kaya sabi ko noon, Gov, it is included sa Barangay San Agustin, the barangay that is the most neglected barangay. Sabi niya, taano man, from your tatay pa, kimig kay Governor El Rey noon. I requested, I passed ilang resolutions po, pero till now, hindi na-realize. Until nag-congressman si Sal Fortuno, nasabi sa kasano, pet kasi ako niyan, hello, Congressman Sal Fortuno, kumusta po? Maasahan pa rin po ako. Although yung iba po, they are neglecting me, so I want also to neglect them. So, but Fortuno, I will not. So, sabi ko, nung nakaupo ulit si Congressman Fortuno, pag uwi ko noon, pinag-text po ako. Sabi ko, pagpunta ko sa kanila, sabi ko sa ipighapot ako, ano nang gusto mo? Anong gusto kita? Ayan, I requested talaga. Because for all the barangays here, the San Agustin po, yan pa ang wala pang covered court, barangay covered court. Meron na po dyan, pero ando doon po sa loob ng Severino Arroyo High School. It is also through the effort of Governor Megs. Kasi sinasabi kaya nila, ay siyempre nga mga nagpapartao ngayon siyang ng mga covered court. But hindi naman sa kanya yun eh. Yes, hindi yun sa kanya, pero ang budget niyan is government budget, pero through his administration. Dahil wala naman pong mga politicians na nagpa-project na galing sa kanilang bulsa. It is all the budget of the barangay. It is owned by the budget of barangay. It is owned by the government na kaibanan po kita. They are only the ones that is managing. So, thank you. At least nagkaroon na kami ng covered court pero hindi pa rin tapos. Padagos ko mo inin. Hinahapot ko nga, what does he mean that? She promised to bring Chinelas leadership. What does I remember. The people-centered grassroots governance that Jesse Robredo had embodied as Naga Mayor and later as Interior Secretary to Malacanang. Naalala ko may ito. Ini daw si Secretary Robredo noon, si Jesse Robredo. Paglabas daw niyan ng opisina, lumalabas daw po yan sa likod. At paglabas daw naka-shorts na lang, naka-chinelas niya. Kaya hindi siya recognized as as a secretary. Napaka down to earth po niya. Yun ang nababalitaan ko noon. Now, we will put flip-flops of the government's feet. Ayun po, yan ang sabi ni ating candidate for Senate President Len Robredo. Under our leadership, the fringes will become the new center.
Ang galing po. Robredo did not mention, hindi po niya binanggit ang kanyang asawa by name during her festive to our proclamation rally last Tuesday. But her message was clear. Hello also to Cheryl Castroverde Aquiler, who is watching right now. Okay, Cheryl Castroverde Aquiler, thank you for watching via live streaming. Ayan po. Vote for government that is close to the people. Yun po. When she ran for vice president way back 2016, Robredo invoked her husband's chinelas leadership as her guidepost toward consultative, participative governance. Now, as he seeks presidency, she is hammering on the same message that to defeat matalo ang brand politics dominating the country. Yan lang po. Gusto niyang madaig o matalo ang politikang dominating the country. So, Filipinos needs to elect honest, lawful, and accountable leaders who will put others first before their self-interest. Mostly kasi, ining mga politicians natin, they are, pumasok po sila sa politika for their own self-interest. Sana piliin na natin yung marunong magasilbi, yung marunong bumaba, yung marunong tumingin sa mga nahihirapan. Piliin po natin yung may puso at may damdaming pipiliin na naman nila, sasabihin, ginagamit pang ating Diyos. Yung makatao po, yung marunong po, umintindi ng pangangailangan ng bayan. We know the face of the old and rotten politics. Ayan po, yung mga trapo, yung mga talagang nagpupolitika dahil nandyan daw ang pera sa politika. But we want to end, na dapat po tapusin na yan. She said in the forceful speech, "This is the kind of politics that will take selfish with you, dance and sing for you, hand you envelopes during the campaign. But amid all this, no matter how you work, your dreams fade farther and farther away." Kasi po, kapag namili po yan, ngayon, ang mangyayari ngayon, pera-pera na lang. Pero once you accept, sa bagay kasi ako nga minsan nagrason din ako, ang pera ay bulsa, pero ang boto sa balota, which is wrong. Mali pong katuwiran po yan, hindi tama po yan. Kasi ang pera na ibinibigay sa atin ay atin yun. Atin din yung pera na yun. Pero how many years na maghihirap tayo kasi babawiin din nila yan. There is no such politics na magpapalugi. Ha? Walang politiko na magpapalugi. Even in businesses. Lalo dito sa Pilipinas. Only in the Philippines. Only in the Philippines. Ng mga politiko nagkakapera. Nagbibilihan. Natural, babawiin nila yan. Just imagine, gumagastos sila ng millions. Pagkatapos, ano yun? Lakad nga sa business, it is compared to a business. Ay kung magninegosyo ka rin lang naman, ipapadaig mo, ipapalugi mo, wag na. To show that she was different from those, para ipakita ni Leni Robredo, nakakaiba siya doon sa mga kandidato na yun who promises the same things every 6 years. She cited her track record. Ipinapakita na ang track record na as a human rights and labor lawyer. Ay, kaya pala, she's a human rights and labor lawyer. And as a local public servant, engaged in the same chinelas leadership. Ibig sabihin, fostered by her husband. Ayan po, originated pala yun sa kanyang asawa, yung chinelas. She declared that her vision had been consistent since 2016. If elected, she will run a government that listens to the people and is responsive for their needs. Yan po ang dapat. Kaya butuhan ang sinasabi ko nga, bumoto tayo ng naaayon sa ating konsensya.
Ha? Dapat ang butuhan natin yung may konsensya. Hindi yung ang daming ghost projects. Marami sila. All the candidates today are always saying lalabanan ang korupsyon. Anong sinabi ng present administration? 3 to 6 years. There is 3 to 6 months. Walang korupsyon, walang drugs. But how come? To this end, Robredo has laid out a comprehensive platform of governance focused on the economy, jobs creation, health, and education, and geared towards addressing systemic ills and gaps. Kahit anong gagaling yan, pag wala pong sistema, wala rin po yan. And to a very simple event. Very simple event lang. Pinakasimpleng okasyon. Pag hindi po, wala pong sistema, ang labas niyan, hindi organized. So, dapat talaga nasa sistema ang lahat. Kaya ini ang sinasabi dito. Government agencies be accountable and just. If government is honest, sabi ni Leni Robredo, then angat buhay lahat. Even everyone's lives will be uplifted. Okay, hello also to Cheryl Castroverde Aquiler, and of course, hello Saulo. Thank you for watching the program and welcome. I just hope that you will watch the program from Monday to Friday because this program is very informative. So, let's proceed. In Labo, Camarines Norte, last Wednesday, this is yesterday, Robredo again raised the issue of track record in urging the people to elect capable and principled candidates. Yan nga po sinasabi ko. We have to vote all the candidates na may konsensya. Gusto magtrabaho. Kasi ang iba kumakandidato just sitting down in their aircon offices. Pero, ang may mga alipores, they have all left and right na mga kasama, pinapasweldo, nagwawaldas ng pera ng gobyerno. Nandyan sila to work. Lagi nilang pinapangalangandakan to serve the constituents, to serve the people of the... Pero pagdating sa nakaupo na sila, what are they doing? So, ito ang sinasabi dito. Robredo again raised the issue of track record in urging the people to elect capable and principled candidates. Ayan po. And I know, of all the presidential candidates for president, tama si Lolo General, now we have to elect Leni Robredo because she is the most qualified of all the candidates for president. At nagkataon po na taga dito sa atin, nasa taga Bicol po siya. At lalong-lalo na, andi dito lang. Neighborhood lang natin. So we have. Suportahan po natin, tanganing ang ating bansa. Lugmok na lugmok po. Tulungan natin, lalo na, isabay pa natin si Senator Laila de Lima para ang hustisya, ang human rights, maibalik sa ating bansa. Para may pag-asa tayo. So, you should look at the track record of those who are courting your votes. If they say, I love the poor, how did they show it? Yan ang sinasabi ko eh. I love the poor, in what way? Bakit gusto natin? O bakit gusto natin si Leni Robredo? Because ako gusto ko si Leni Robredo because wala pong digta ang kanyang pagkatao. Wala po siyang any kind of record that destroy herself. Takis meron po siyang mga pagkakamali. Or if we know that she is a corrupt, of course, walang ibang gagawin yan kundi mag-corrupt. Walang ibang gagawin yan kundi panibagong anay ng ating republika. So, siya po ang sinasabi. If they say, I love the poor, how did they show it? If they say, I'm not corrupt, ano na yan? Just look at the people they are with. Yun po.
ang prinsipyo na sinasabi ni Senator VP Leni Robredo. 4 million votes. 4 million voters. Bicol, which includes the provinces of Camarines Norte and Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, and Catanduanes, is the Philippines' 6th vote richest region with nearly 4 million registered voters. So, nasa atin na yan po. Kung pakakawalan pa natin si candidate for President Leni Robredo. Sinabi ni Leni Robredo, she decided to start the fight here in Bicol because this is where she was born. Dito po siya ipinanganak. Dito po siya lumaki. Dito po siya nag-aral. Where she worked. Dito rin siya nakapag-asawa. And my 3 kids were born here. Dito rin pinanganak yung 3 anak niya, who is all now professionals. Sinasabi niya, she think it is just right that it is you that address first. Robredo told her fellow Bicolanos. So, nasa atin na po yun. Nasa atin na po yun. I-play ko, teka nga, tapusin ko na lang to, kaya lang sobrang haba pa nito. The members of the Robredo Pangilinan Senatorial Slate present were Chil Jokno. Ini po si Chil Jokno, isa rin po ito na gustong maibalik ang hustisya. Ibalik ang hustisya. Teddy Bagilat, Sani Trillanes, ining si Sani Trillanes po, kung makipaglaban po, may katuturan. Si Alex Lacson, si Sani Matula, and Senators Richard Gordon and Risa Contiveros. The detained, ining pinaka-prominent political prisoner, si Senator Laila de Lima, was represented by her spokesperson, lawyer Dino De Leon. Sana po, wag na natin hanintayin pang mag-personal na mga kampanya si Senator Laila de Lima. Dahil hindi po siya pinapayagan. Even she is asking na sana makagawa man lang siya ng mga campaign paraphernalia sa kanyang detention house. Hindi po siya pinayagan. Ganun po kahirap ang pinapahirapan na si Senator Laila de Lima. Kung si Senator Laila de Lima nga isang senador na ipakulong, pinahihirapan, what more tayo na wala tayong kalaban-laban. So we need Senator Laila para maibalik ang human rights, maibalik. The most important is the hustisya ng ang pag-asa ng ating bansa. Because without human rights, without justice, what will happen? What will happen to our sa ating bansa? Kaya yun po ang isipin natin ng gusto. So, pakinggan natin ulit ini si Lolo General Jaime, ang pamusong comedian na si Jaime Fabregas. Hinanyugon po natin. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, ta sa bilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado makapaghala sin Gloria Macapagal Arroyo na halikman sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog ning 21 taon. Dangan si Fidel Ramos na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagigat sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada na taga-NCR. Igwaman ang presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asin ang Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita nin presidente na Bicolano. Ipagmati niya ito sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano.
ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarib kan sa tuyang lahi. Dato ta ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Satuyang ang sunod na presidente ng Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Ayan po, inaasahan po tayo ni presidential candidate Leni Robredo na suportahan to po siya. Sabi ko nga ni sa Endo, tama si Lolo General. Huwag nating sayangin ang pagkakataon na ini. Daan sa rong banwang let's example po, ang isang bahay kapag walang ina. Ano ang lugar, ang labas? Kahit pa nandyan ang ama ng tahanan, kompleto ang haligi. Pero without isang nanay, madilim po. Kasi ang nanay po ang ilaw ng tahanan. At ngayon, parang medyo madilim ang ating bansa. So, we need, Philippines needs a mother to be the light of our country. Siya po ang magiging ilaw na magbibigay, na mag-aayos ng pagkalugmok ng ating bansa. Wala pong iba. Iboto ta po sa pagka-presidente si Leni Robredo. Wala pong iba. She is the most qualified according to Lolo General. Okay, commercial muna tayo. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, Can San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras pong ini, dara sa Indo, kan ako Bicol, Party List. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is as usual. Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat.
Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo an katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry an epektibong bulong sa katarata asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry igwang bilberry asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Ang tamang oras po, alas 5:45 na po ngayong pagkahapon. Ang bilis po ng oras. Nabibitin po ako isang oras lang. Ang dami-dami kong dapat talakayin pero wala akong magagawa. It is time also. So, padagos po kita. Hinanyugunta po ining kung bakit gising na po. Gising na po si Senator Laila De Lima. Ako'y nakakulong dahil sa pandemya. Hindi makalabas, hindi makaya. At hindi lang po yung mga nagsalita na yun ang gising na. Dapat lahat po tayo ay magising na sa katotohanan kung anuman ang nangyayari sa mga taong nakalipas na ini. So, padagos po kita. Ang sabi nga, salamat, gising na siya. Kaya salamat, gising na si Senator Laila De Lima at sana nga lumaya na siya. Sa kabila, ito po, sa kabila ng 1,785 buwan, 1,785 days, almost 6 years po, more than 5 years na po, more than 5 years na araw nang di makatarungan. Hello to Lily Lee, good morning for watching the program, Lily Lee of Quezon City. Sa loob po ng almost 5 years ago na po, almost magsi 6 years na, ang araw na di makatarungan sa pagpapakulong kay Senator Laila De Lima. Hindi siya kailanman bumigay sa panggigipit na ginawa sa kanya ng ating administrasyon. Alam nating lahat, lalo tayong mga taga rito sa Rinconada at dito sa Iriga City. We all know what kind of family mayroon si Senator Laila De Lima. From her roots, mula po sa kanyang mga ninuno, kilala natin kung sino si Senator Laila De Lima. Ang kilala natin, alam natin kung ano ang pinanggalingan niya. So, dapat tayo po ay suportahan natin siya. We have to support her fight. Ibalik ang hustisya, ibalik ang human rights para ang pag-asa
magkaroon tayo ng pag-asa ng ating bansa. Hello also to Madam Sonia Serranilia Briones. Now, iulit ko po. Sa kabila ng mahigit halos almost mahigit 5 taon na pong pagkakakulong sa kanya. Araw ng di makatarungang pagpapakulong kay Senator Laila de Lima, hindi siya kailanman bumigay o sa panggigipit. Hindi siya nagreklamo. Tinanggap niya ng buong buo without knowing the real ang kanyang kaso. Sa loob ng 5 taon mahigit, hindi nagwalang kibo si Senator Laila de Lima. Hindi siya nanahimik. Tuloy-tuloy ang trabaho at paninindigan. Yan po si Senator Laila de Lima. Kahit minsan, hindi po siya hindi po siya nagpahinga lang. Although nakakulong siya, patuloy pa rin ang kanyang pagtulong sa mga nangangailangan ng tulong until this time. Kaya siya kakandidato ulit. Ang katwiran po, ang mga nagawa po niya, of all those Senate resolutions, she has almost 700 plus Senate resolutions for all those mahigit 5 taon na pagkakakulong sa kanya. Andyan po ang mga Republic Act na kanyang mga ini-sponsor, na siya mismo ang main sponsor, the principal sponsor of all those Republic Act. Isa-isenta nga na ini, pirmi ko ning ipinapadangog ta. Ini po ang sa iyang mga pinaggagawa. Ini po ang sa iyang mga, hindi po siya tumitigil. Kahit she is detained in her detention house, she keeps on working. Araw-araw po may ipinapadala po yan. Mayroon po siyang resolusyon na ginagamit. She is updated. Very updated po siya ng kanyang abogado at ng kanyang staff. Kaya alam nyo po, andyan ang kanyang mga resolutions na tinatalakay ko nga dapat araw-araw. Kanya sa awa ng Diyos, kulang ang oras natin. So, ini na lang na re-election niya, re-election bid niya. Kaya lang ipadangog ko muna nga sa inyo ning mga Republic Acts na ini. Tanganing alam po nindo kung ano ang mga pinaggagawa ni Senator Laila de Lima. Salamat kay Senator Laila de Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay. Ayan po, ang RA 11315 na tutugon sa pangangailangan ng komunidad, ng ating barangay, ng ating syudad, ng ating buong bansa. Ang pangangailangan ng mga, dahil marami pa pong barangay, marami pa pong probinsya ang dapat itaguyod. Kasi marami pa silang pangangailangan. Ang daming naghihirap ngayon, lalo sa ngayon, at sinabayan pa ng pandemic at kalamidad. So, ini pa, hinan nyo kung tapo pa ini sarong ini. Maraming salamat kay Senator Laila de Lima, ang nagsulong ng RA 11291 o Magna Carta of the Poor Act. Sapat na pagkain, pabahay, disenteng trabaho, maayos na edukasyon at kalusugan para sa mga kababayan nating mahihirap. Ayun, halos kompleto po ining Republic Act 11291, Magna Carta for the Poor Act. Kompleto na po yan. Sa edukasyon, sa health, gabos-gabos na po yan. Pero ang pinakamatindi po, maibalik po ang ating hustisya at human rights. Kasi without human rights, without justice, what kind of country, anong klaseng bansa meron tayo? So tulungan po natin siya, ibalik siya sa Senado para maibalik ang pag-asa ng bansa. Ang hustisya, human rights, yun po, pinakapag-asa nating mga maliliit. Because without justice, without human rights, wala po tayong mga nasa laylayan. So we have to support. Ibalik natin si Senator Laila de Lima. Pakinggan niyo kung tapay ni sarong ini. Si Senator Laila de Lima rin ang nagsulong ng RA 11350 o National Commission for Senior Citizens Act. Dagdag benepisyo at pagtuon ng pansin sa mga pangangailangan nila lolo at lola. Ilan lamang yan sa mga kapaki-pakinabang na batas na naisulong dahil kay Senator Laila de Lima. Sa mahigit 5 taon ni Senator Laila, marami na tayong nagawa. Mas marami pa tayong magagawa. Talagang marami pang magagawa.
Dahil sa loob nga ng mahigit 5 taon, hindi po siya tumigil. Patuloy po siyang tumutulong para yung mga nangangailangan sa kanya maitaguyod. So, pahinan nyo kung tapain ibalik ko kayo sa kung ano, ini ang kadakol kan nagbenepisyo. Kadakol kan natutulungan ka when it comes to education, kahit man lang maliit lang, pero at least may pambigas, may pambaon sa eskwela, may pangkuryente, etc. etc. Without this, ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Salamat, Senator Laila de Lima, sa pagpasa ng batas sa 4Ps. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. yan lang naman po ang kailangan natin. Ibalik ang hustisya. Diba? Madam Sonia Ciranilla Biones, ang sabi ni Madam, ibalik natin sa Senado ang isang genuine, makatotohanang servant leader. Ayan po, wala pong iba. Kung si Senator Laila de Lima, walang ibang makakapagbalik niyan. Magtandem sila. Pareho babae, pareho ina ng tahanan. Ni candidate for president, Leni Robredo. Pag yan po, magsama silang dalawa, sobrang liwanag po ng ating bahay. Kasi meron tayong 2 ina na ilaw ng tahanan. Andyan na po ang isang haligi, si Kiko Pangilinan. Ano pa yun, makadagdag pa yung mga senatoriables niya to, ayan, kumpleto na po ang ating bahay. Ibig sabihin, pag kumpleto na yung ang isang bahay, kumpletong-kumpleto po ang ating bansa. Andyan ang human rights, andyan ang hustisya, andyan ang pag-asa ng ating bansa. Lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Kaya inaano nito ni Senator Laila de Lima, ang laging sinasabi niya, ang kanyang unjust detention cannot stop. Hindi po yan kanya, hindi po makakapigil sa kanya ang kanyang pagkaka-detention. Hindi po makakapigil sa kanya. She will still keep on fighting. All of us should fight. We have to fight for Senator Laila de Lima. Ang kailangan lang po niya, wala po siyang ibang hinihingi sa atin, kundi ang ating simpleng boto lang. Simpleng boto. Para sa ating president na si Leni Robredo, Kiko Pangilinan, ubusin na natin po sila. Una natin, lalo kitang talent dito sa Rinconada, si Laila de Lima po. Ang hindi po makakahadlang sa kanya. She will still continue fighting. Unjust destination niya, ang unjust detention niya has never stopped her to fight what he wants to fight, especially the human rights and the hustisya ng ating bansa. Hello also to Madam Lily Lee who is watching, and of course to Celeste Nacario Bermilio. And of course, ang nag-react po ining sakuyang what I know is siya po ang my birthday, but sad to say yung anak niya pa lang malapit nang magtapos sa pagkadoktora, anak po ni my love from Toronto, Canada, Vincent Peter Efe. And of course, my love from Nigeria, James Wally Osas, and to Muhammad Abmanan, who is always watching, although I cannot understand what I am talking about kasi Muslim po siya. And to Mahmoud El Sugabi, who is going to Egypt. Okay, bring Egypt to me. Give me the ano ba yun yung ganyan, yung ganon, yung ano ba yun, Pyramid of Egypt. Ayan po. And Amid El Novay, who is always watching, and of course to Somerset, to Don Victor, and of course to Osman Khan, and of course to Bat 6569. Bat 6569, ilan ba tayo? Sabi nga ni Lolo General, we have to invite at least each of us have invite 5 voters. Okay na po yun. Ipanalo natin. Samantalahin po natin ang pagkakataon na ini. Tanganing ang satuyang kandidato po for president is the most qualified. In a person of Leni Robredo. Kakamping. Ubusin na po natin ang kakamping team. Diba? John Canuto o Blas Piñas, and of course, to your own family. We have to. Sabi ko nga,
Ang concern ko ngayon is to look kung sino-sino ang dapat lapitan natin sa different provinces. Kasi dito po sa Bicol, walang problema. Ang concern ko po is to look for mag-messenger po tayo, libre naman. Mabuti nga ngayon libre. Yung mga classmates, yung mga kaibigan, yung mga relatives, yung mga kabats, yun po ang hanapin natin. Libre lang naman. But of course, the batch 65-69, all of us is working. And of course, our very own family, we are all working. Wag na po tayong mag-asahan, magkanya-kanya na po tayo ng ikot, magkanya-kanya na po tayo ng hanap ng ating mga botante. Wag lang dito sa Bicol. Kumalat na po kita through our friends, relatives, etc. etc. Oras na naman po para magpaaram tayo. Ang sa tuya pong nakaibanan sa technical side, andyan po si Chief Engineer Abelin Don Toralio, andyan man po sa information si Jimmy Guanzon, and of course, siya man po duman sa transmitter si Felix Lagrimas, kaibanan po duman ang PSD si Aldrin Orlanda, and of course, ako man po ang perming kaibanan ninyo everyday from Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Si Elma Dilima Kaspi saying thank you, bye-bye, and